Isang magandang araw sa ating lahat, mga kapanambitan. Ngayon ay araw ng Biyernes at marapat lamang na tayong lahat ay laging handa at laging safe saan mang dako paroon kung saan man tayo ngayon. Ilang araw na ang lumipas sa tayo ay nakikipagsapalaran sa ating mga kalsada, sa ating mga working daddy, working mom, sa ating mga working na mga ate at kuya na kung saan itinaas na o ibinaba na sa tinatawag na moderate ECQ at GCQ sa ibang mga lugar. Sa ngayon, sabi nga, marami sa atin pa rin ngayon nagugulat sa tinatawag na traffic. No? Traffic. Mahaba yung traffic. Bakit? Kasi merong checkpoint. Yan ang topic natin ngayon. Hashtag checkpoint. Mga magulang po, karugtong to ng ating pong gospel kahapon, Thursday episode, kung papaano na ang ating mga alagad ng ating Panginoon ay patuloy na sila ay mga nag-aalala sa pinangdadaanan ng mga statement ng ating Panginoon. Yung tigib nila na ang statement ng Panginoon na ang mga ito ay matitigib ng kalungkutan, ng takot at pangamba mula sa sulat ni Juan, chapter 16, verse 20 to 23. Pero ang sabi dito, ngayong araw ng Biyernes, kalakip ng kagalakan ay kalakip ng kalungkutan, ang kapalit ay kagalakan. Ang kagalakan na ito, ang sabi ng Panginoon ay kailanman, kailanman ay hindi na maaagaw ninuman. Mayroong tinatawag na assurance or protection. Marami sa atin, mga nauhuli pa rin sa checkpoint. Marami sa atin mga nagtitiis sa checkpoint. Nagtitiis tayo kahit kailangan nating makapasok. Kailangan natin pumunta sa ating mga pupuntahan. Bakit? Valid ba ang iyong quarantine pass? Meron ka bang pass, travel to pass? Meron ka bang transit pass? We have different kind of pass ngayon. Pero may mga nakikipagsapalaran para sila ay makalusot. Correct. Lahat gusto makalusot. Ganito rin ang buhay ng ating pananampalataya. Lahat sa buhay dito sa mundo, gusto nating makalusot. Makalusot sa lahat ng mga posibleng ipagbibigay sa atin ng kasiyahan, ng kagalakan ng ating kalooban, pero nagiging labag sa batas ng Panginoon. Kung dito sa ating mundong ginagalawan, tayo ay hirap. Bakit? Kasi ang hirap sumunod. Ang daming requirements. Ang daming kinakailangang pagdaanan. May checkpoint sa isang barangay. May checkpoint sa kabila. May lockdown sa kabila. Pero bakit ka mag-worried kung ikaw ay certified na sumusunod sa kalooban o batas ng tao? Ganito rin ang pamantayan ng Panginoon. Ano ang dapat nating ikatakot? Kung tayo man ay harap na sa ating Panginoon, ano yung dapat nating ipangamba? Mangamba ka kung in every time na sa araw-araw na tayo, marunong din tayo mag-checkpoint sa ating mga sarili. Chine-check natin. Anong chine-check natin? Ikaw ba ay nakapagsalita ng alin? Ng hindi maganda? Ikaw ba ay nakapag-ambang ng mabuting salita sa iyong kapwa sa maghapon? Nagagawa mo pa bang mag-check? May checklist ka ba every day? This day, ang kailangan kong gawin, ako ay maging ganap na mabuting hinirang ng Diyos. Maging liwanag ako ng aking kapwa na siya ay nasa dilim. Maging bahagi ako at maging tulay ako ng aking kapwa na sila ay mistulang naputulan na ng tulay. Ako yung magiging mistulang bibig ng mga kapwa ko na hindi binibiya ang makapagsalita. Ako ang magiging mata ng mga taong sila ay patuloy na nasa dilim. O sabi nga ay nasa bingit na ng pagkakasala. Dapat chine-check natin ano ba yung accomplish natin day by day. Checkpoint, mga kapatid, madalas ang kamag-anak niyan not trespassing. Why not trespassing? We have no right. No? Wala tayong karapatan ngayon na tumawid sa mga kada syudad. Bakit? Kung ikaw ay sa isang syudad lang, doon ka lang. Pag ikaw ay tatawid sa kabilang syudad, valid ba ang pagtawid mo? Tayo, pag ba tayo tumatawid sa maling gawain, valid ba? Yung mga reason ba natin ay nagiging valid ba yan sa langit? Valid ba ito
para masabi natin na tayo ay mga anak ng Diyos? Valid ba ito upang tayo ay maglambing sa Diyos, na tayo ay biyayaan niya araw at gabi? Valid ba ang mga dahilan na dinadahilan natin na Lord, protektahan mo kami. Lord, kasyahan mo kami. Lord, tulungan mo kami. Ang lahat ng ito, kung titignan natin, bahagi ito na pinagdadaanan natin. Checkpoint. Ano ba ang point ng government na ito? To save us, to save lives. Ang Panginoon, ano ba ang point niya? Ba't kinakailangan natin mag-check? Ano ba ang point niya? Ang point niya, yung kanyang pagdating dito, ang point niya is to learn. Matuto tayo, kaya nga rabay, naging master siya, naging guru siya upang tayo ay matuto. Ano bang point niya? Tayo ay makasama niya doon sa langit na tahanan na inihahanda niya. Ano bang point niya? Tayo ay maging ganap na totoong mga lingkod niya. Tandaan, sabi nga dito, kung ilalagay natin yung ating mga worriedness natin, kung tayo ay nag-aalala, tandaan, ito ay nasa warning zone. Pag ikaw ay nag-aalala na, nasa warning zone, wala ka sa comfort zone, warning zone. Kasi hindi ka makontento, ikaw hindi mapalagay. But, mind you, read this. From Philippians chapter 4, verse 6. Don't worry about anything. Instead, pray about everything. Tell God what you need and thank Him for all He has done. Napakaganda ng Philippians chapter 4, verse 6. Huwag tayong mag-alala sa lahat ng anumang bagay. Instead, tayo daw ay magdasal. Instead na tayo ay magdasal sa lahat ng pagkakataon. Itong ginagawa natin, bahagi ito ng ating panalanginan. Yung ating pagluhog, yung ating pagbubulay ng mga misteryong kapangyarihan ng salita ng Diyos. At dapat lagi daw tayong magpasalamat sa Kanya. O, nag-worried ka pa ba? Ang prescription ng Bible? Pray. Ang prescription ng Panginoon? Pray about everything. From Philippians chapter 4, verse 6. Naku po, hindi ko na kailangan makapag-pray. Bakit? Kasi may asulto na, kinasuhan na ako. Ano pa? Ako kasi ay nasa bingit na. Kumbaga, nakuryente na po. Kumbaga, ay kilala na sinong suspect. Alam na kung sino po yung mga gumawa ng pagkakamali o pagkakasala. Meaning, nasa danger zone. Nasa hazardous ka na. Pag danger zone, remember this. From Proverbs chapter 29, verse 25. It is dangerous to be concerned with what others think of you. But if you trust the Lord, you are safe. Again, it is dangerous to be concerned with others think of you. Ibig sabihin, nagiging danger tayo lalo pag ang iniisip natin, ang iniisip ng iba. Yung sasabihin ng iba. But if you trust the Lord, wow, at isa pang wow, you are safe. From Proverbs chapter 29, verse 25. We are all safe. Ano ngayon kung nalaman nila na ako pala ay nagkasala? Ano ngayon kung nalaman nila na ako pala yung nagkamali? Ang sabi nga the more na nagiging totoo ka sa iyong sarili, nagkasala ka man, pero nagbalik loob ka, itinuwid mo yung pagkakamali mo. Walang masama. Ang sabi nga pagbabayaran natin, ang Diyos ang gagawa niya. From Bible, sabi nga, maraming may babaeng makasalanang dinala sa Panginoon. Maraming mga dinala sa harap niya. Batuhin. Diba nung time na yan, babatuhin para mamatay. Pero sabi ng Panginoon, sige, ang unang bumato, yung taong walang kasalanan. Sige nga, pwede lahat nagditawan ng mga bato para paslangin yung babaeng makasalanan. Kaya kasi lahat tayo ay makasalanan. Kaya, check point. Ano ba yung point natin? Araw-araw. Araw-araw na ginawa ng ating Panginoon. Tandaan, from Matthew chapter 6, verse 34, pray more, worry less. Again, pray more, worry less. Harinawa sa araw ng Biyernes na ito, pagpasok ng happy weekend natin, ay marapat lamang na tayo ay maging kontento at gawin natin kapanatagan yung ating mga sarili. Huwag tayong sumuong sa mga checkpoint. Alam natin hindi tayo makakalagpas. Huwag tayong susuong doon sa isang barangay, sa isang pagkakataon ng pagkakasala na alam natin hindi tayo valid pagharap
pagkaharap natin ng Diyos. Pero magiging valid ito sa impyerno. Mamili ka, aling valid ang gusto mo? Sa impyerno o sa langit? Checkpoint mga kapatid. Gawing habit ang checklist. Checklist, nagdadasal. Checklist, mingi ng tawad. Checklist, iniisip mo kung ikaw ba ay nakagawa ng mabuti o ng masama sa maghapon at patuloy natin sambahin ng Diyos ng walang kapaguran. Amen. Samahin niyo po ako sa isang muling panalangin. Ave Maria Purisima, sa pangalan ng Diyos, Ama, Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Salamat, Panginoon, sa iyong gabay, patnubay, lakas, talino at kakayahan upang suugin po namin ang mga bawat araw na inyo pong ipinagkatiwala sa amin. Bagamat ang ilan sa amin ay nasa bingit ng pangangailangan ng iyong mabathalang kamay ng himala upang hipuin ang mga may karamdaman. Patuloy niyo nawa po kaming protektahan sa lahat ng pagkakataon dahil naniniwala kami na sa kabila ng aming pong kalungkutan, sa kabila ng aming kahirapan, ay merong liwanag at kagalakang nag-aantay nito para sa amin. Hari nawa ay mapagtagumpayan namin ito, sampunang yung tagumpay sa krus, sa bundok ng Kalbaryo. Ang lahat ng ito ay aming samok sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. Ave Maria Purisima, sa pangalan ng Diyos, Ama, ng Espiritu Santo. Amen. Muli, maraming salamat sa inyong patuloy na pagtutok sa aming pong mga episode. Maraming salamat sa mga subscriber natin sa YouTube. Tayo po imabutan ng 100+. Patuloy pa po natin po na ibahagi ang salita ng Diyos na nagniningas ng walang katamaran. Amen.